Let's build. Kumusta guys? Ngayong araw ay gagawin natin ang isang modification para dito sa Astra Archer Aoy kit na aking na-build na dati pa. Isasali ko dapat ito sa Mecha Musume contest ng USA Gundam Store at ni Zaco Aurelius, pero around that time ay meron ako mga importanteng live event na nangyari, so kailangan ko yung unahin syempre. Pero gusto ko pa rin tapusin yung gusto kong plano para dito sa pagmamodify ng Astra Archer na ito. Noong mga panahon na pinaplano ko yung modification nito ay lumabas din halos ang God of War Ragnarok at muli akong naging interesado sa Norse mythology. So, inspired nun ang aking simpleng modification na sisimulan ko sa pamamagitan ng paglalagay ng skirt ni Mobile Doll Sarah sa waist area or sa midsection nitong Astra Archer. At upang mas mapadali ang aking pagmamodify sa kanya, nag-decide ako na idikit na lang yung midsection ng torso ni Mobile Doll Sarah sa Astra Archer at pinutol ko yung midsection torso ni Astra para maikabit ito, para hindi na ako mahirapan magtansya kung saan ilalagay yung mga peg holes ng skirt. Medyo malaki ang torso ni Mobile Doll Sarah at yung kanyang ball joint, kaya sinand ko or final ko ito para maisuksok dun sa upper torso ni Astra Archer. Pinagpud ko pa ng konti yung torso piece bago idikit dun sa hip section, kasi kung hindi ko yun gagawin ay magiging masyadong mahaba yung body niya at sa tingin ko ay hindi siya tutugma dun sa overall proportion ng model kit. Nilagyan ko ng bagong peg hole yung front skirt niya para hindi tumatama lagi dun sa chest area or dun sa upper torso area niya yung front skirt, at mai-pose ko siya ng mas maganda. Tapos ay maglalagay ako ng konting putty para takpan yung mga ilang connection areas para hindi siya sobrang pangit tingnan. At bilang last part ng modification, gumawa ako ng isang spear at ginamit ko yung shield ng Leo para sa kanya. Pagkatapos nito ay diretso na ako sa pagpe-paint. Pagkatapos kong lagyan ng gray primer lahat ng parts ay gumawa ako ng isang pink na paint para lagyan ang skin tone pieces niya ng undercoat para magmukhang mas maganda yung skin tone niya. Ginamit ko dito yung Cirque skin tone color. Para sa buhok niya ay timber drab naman ang ginamit kong una, pero nilagyan ko siya ng clear red sa ibabaw kasi hindi ako happy dun sa kinalabasan ng timber drab. May ilang armor pieces na gusto kong off-white yung kulay, kaya ginamitan ko ng ghost gray ng armored Komodo. At yung mga natirang parts na dark yung kulay ay nilagyan ko muna ng semi-gloss black sa ilalim para mas maging darker yung tone ng mga kulay na gagamitin ko. Unang kulay na gagamitin ko ay itong extra kong maroon na ginamit ko sa isang previous na project. Ang mga iba ko pang ginamit na paint ay Zerk Black Blue, Tamiya German Gray, Olive Green, Gold Leaf, Royal Light Gray, at Metallic Gray.
Para sa kanyang water slide decals ay kinuha ko ito sa decal sheet ng Astra Archer. Nilagay ko ang mata ng Astra Archer at naglagay ako ng mga blue na water slide decals sa kanyang skin tone parts para magmukhang parang tattoo. At naglagay din ako ng ibang mga accent decals dun sa armor pieces niya. Panghuli ay naglagay ako ng konting panel liner para mas ma-highlight yung mga lines sa kit na ito. At pagkatapos nyan, isang final top coat at diretso na tayo sa final shots. Enjoy ako sa project na ito at meron pa akong ilang leftover pieces na pwede pa akong gumawa ng isa pang Mecha Musume project or something na malapit doon. Sana nag-enjoy din kayo dito sa video at sana ay bigyan nyo ako ng like or mag-comment kayo dito sa video kung ano yung sa tingin ninyong okay na nagawa ko dito sa project na ito at kung ano yung mga ibang concepts na pwede nating gawin in the future. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay huwag kalimutan mag-subscribe and that's it. See you next time guys. Stay safe and let's build.